Selamat kayo Pradana atong presidente nga utan maligno bubuhihan ni kayo. Ya din atong mga maunugon di kayo. President Campos, si Brother Jepidesa, si Imperio Dan Kutas, Nandang Indin, Amin, Hayag ini guban pa na niya karon sa niya. Atong kalugan, linggo na. Pero ay ko makahip ko pagpunde dito kay kumatong ganito kay doon na mo tayo commitment sa Plaza ng Pilipinas. Yan, kadaghan ng gawas na mamati na ito sa Mindanao, Visayas, Southern Luzon, nabot na ng DOH, Usugay. Wala nga, di na ito'y kompromiso kay tagsara panahon nga makapadayag ka niya. Yan itong yaging domingo niya yun si Jan Oliver sa Pentecostal. Sipa kay Tingog, yung may isang mutana. Makabatuwalan niya sa mga tao kung minaw mag-buwan mo, focus kayo kay hinaan sila kay Jan Oliver. Kaya atong di makaroon mo niyan pagsipa. Yes, Biblia, doon ay buhang ko kay Sugo, ginawa niya sa Exodus 20. Exodus 23, 24, nag-iwan ng Diyos. Ako ang Diyos, huwag na ilain. Ako ang Diyos, huwag na ilain sibahon, ako lamang. Mati po sino. Ora, isakyan sa itong mga isuon ng nabili katoliko na sa iyong gano'ng katoliko, musikong kumain. Simba ni Santa Maria, simba sa mga santos, mga buluhaton na i-practice na sa mga katoliko sa lugay panahon. Pero supak na sa walang kasulatan. Okay ba ita, matumadila na San Juan 8:43, kadtong naminaw sa akong napuno, o bituman sa akong napuno, ako na. Pero kadtong dili mamati sa akong napuno, dili magtuman sa akong pulong, dili na. So, ibutangan ni Sino Badis, basta sulpang kita niya, dili na iya. Ya, sa San Mateo 4:10, San Mateo 4:10, ningon sa si Kristo, ang Diyos lamang mo'y simba. O ang Diyos lamang ang imong alikha. Ang Diyos lamang ang imong simba. Ang Diyos lamang ang imong alikha. Wala ka, as Catholic faith defenders, preparado ta. Kailan na maka-andam ta. Hindi ka maghahanap pa sa langit o makakawag sa itong kaspa. Tinalihan nila andam. Sa Mateo 4:10, yung Diyos Kristo, Diyos labang mo yung masibahon. Siya labang yung alagara. Siya ito alagara. Na kung sa mga ito ikutubagan, Catholic faith defender, gano'n ako, na kailangan preparado na. Alam na paminaw, kay bao na kinig-lisog nga pregunta sa Biblia, may tubag kay Catholic faith defenders. May tubag. Nabayaran sa may tubag. Sa may mong katubag. Diyan. So, tila. Tinood. Yung mga panamang nag-aaral si Kristo, kung may laikipan sa kung nag-aaral. Mga 4:12 na sakto sa Japon ay kumanay. Sige, dili klaro mo ba? Tinanong ko ba sa Kristo? Klaro ko, dili. Kasi kita ikil mo na sa'yo. Pero again, bitaw. Ano mo subok niya, ipinanong preparado. May lahat ta. Narito preparado. Ang Salmos 96:4. Huwag una-una. Salmos 96:4. Kung sa English sa Biblia, ihatag na ito sa Diyos. Kay siya po man ang labing dako. Kung siya ang labing hataas o hanandon,
Ihatag na ito ang labing hataas ng pagsimba. Kanya labing hataas. Ito ba? Doon na siya ni highest. Diyan sa English grammar, ang positive sa highest, high. Ang sunod higher, taas, mas taas, o labing taas. Mingon taga sa mga lalaki, gwapo, mas gwapo, labing gwapo. Brilliant ng mata, may nigutok, pero sunod, dahil mas may pagkutok niya. Pero doon na kayo labing brilliant. So, mga higher, highest. So, mag-isgot kita nga, Diyos, may hatagan ito, labing hataas ng pagsimba o pag-alaga, basta kung meron na ubos-ubos. Mga na nga itong pagsimba sa mga santos. Mga na pumunta na, takong pumunta na, mga narinig ka ng pumunta na, doon na ba ay mabasa na Diyos nagsugod na simbahan ng mga santos. Doon na ka. Doon na kayo mabasa ang Ginoong nagsugod na simbahan ng santos. Mawagin na isto ka tayo. Pero pumunta ko. Hindi akong ipunta na mabasa na studio. May mabasa din niya. Kung mabasa, kung nga kung salit sa'yo. Sige? Job 5:42. Job 5:42. Job 5:42. Di ba na mabasa niya kung simbahan mo na? Kita nga kung simba, madagit yun sa tubag na ito. Dili kayo ng Job 5:1. Kung na? Hindi kayo maminaw ninyo kung sa mga santos. Ang simbahan ng mga santos, may maging. May mga naspika sa ay tubag kalagawa ng mga pumunta na. Buwagin ko na. Hindi na pumasa. May gusto ko. Ang mabasa na sa Philadelphia Grace City ng Tusmigwe. Philadelphia Grace City ng Tusmigwe. Nag-isgot ang Diyos kung siya ka-anghel, hindi anghel literal, obispo, taga Philadelphia, nagalaga sa Philadelphia nga, nabantog sa iya yung kamukutan, kabalaan, ka-Diyos, kamalulingron sa mga kabus, kamahinatanon. Di ba'y mo, sige ro, katawa, nagkini ang usaka, balaan. Dahil isuko man, na ay bundok, na nagmuyo sa simbahan, sinagugan na sa tanas, ako na silang kulang. O muingon ako, simbahan siya. Kanang balaan ng obispo, utan ng obispo, kay Diyos ng obispo, simbahan. Ulan ninyo, luhod mo sa iyang tubangan. Simbahan siya. Aron mo may balo na ako rin ang kanina. Simbahan siya. Aron mo may balo na ako rin ang kanina. Doon na yung mawasa. Sa sentence na, that is a command. Suko yun, siguro. Yan practice, sa mga ito mabasa. Na isimpa mo lang. No, wala yung kukunin nyo, sa ito pagkakatalit defender, dahil kita gulpin, suwat tayo. Yan hindi din na ito sa balay yung mabasa ba na, hindi ba? Sa ilo ba sa 1 text. Doon yung lumasa sa Biblia, kaya gisimpang ko lahat. Na, sana. Ephesians 6:18. Ephesians 6:18. Sa ba yung i-cooperate? Huwag ka niya tanan sa pagkampo. Kung pangayon ka mo muna lagi sa Espiritu, kung hindi, pagbantay ka mo, namutay kayo, pagkampo karoon ay alam sa likong balaang katawan sa Diyos. Oo, kita mo na hampo ka sa likong balaan ng katawan sa Diyos. Kita may hampo. Wala ka rin makita, as sa mabasa na ang balaan object of our prayer. Atong gisimba ba ang balaan? Nga na yung mabasa sa Biblia. Katong yung isip na nilipod. Yung iso, kita man nga pampuon sa Diyos sa balaan katawan niya.
Ito nasa palayo sa sinuutan pa. Karang klaro yung muna nga, kaya ba, hindi mo kikiyay nga itong linangka o natong lupa mo. Sibog yun. Pak! Oo, yun. Nabi yung basa. Mga Catholic po yung depender, itong ginawa na nga. Sa Latin, paratis sen, o sa singular paratos is, muna munto sa Puiscao. Be always prepared. Cuman. Hindi na makukuha ni CTGs. Kuha ni CTGs? Wala pa na. Kung may isiguran niya, si Pahaw wala. Hindi pa sidugan si Jesus sa mga balaan. Okay. Oh, Brad. Alkay. Talagang po ba sa hat? Ang ginawa niya itong professor. In the Second Council of Nicaea, the Second Council of Nicaea in 787 AD, 787 AD, klaro kasi kata, definitely profess that the veneration of the images of saints is legitimate. Sa ito bang declare nga kung ato bang sa santo ng mga santo, ang word ana is veneration, pero Ginoo na gali adoration. So, di na ito i-translate o simba. Nagsimba taglarawan kay mamanay punto sa mga protestante nga atakiyon para nagsimba taglarawan. No. The word is veneration. Yan, bilisan niya sa veneration is pagday, respeto, makasanto. So, kung gano'n atakiyon na sa mga protestante, they will use the word and we accept the word simba to mean worship. What kind of worship? Larawan, we venerate the images of saints. As declared in 787 in the Second Council of Nicaea, basta gali veneration santos in Latin latria. Veneration in Latin is dolia. Latria is adoration. Basta gali Ginoo, Santo Niño, Holy Spirit, God the Father Almighty, we worship, we adore, adoration. Mga santos gali veneration, dolia in Latin. Oh, selamat kayo, Brad. Selamat kayo, sir. Pagkakataon ko na ito sa Biblia, man. Demon's Council of Trent. From the Bible, direct from the Bible. They answer the professor of distinction of worship. Lain-lain klase na. Isimba na Naidobia, Latria ganing sa Diyos gila, adoration. Adonea, veneration. Pero ang pagkakataon sa walay reliyon, mabasa pa sa Biblia. Ya dari lagi ke Muhammad menangkan kalau bakar besar yang bikin kupon mentenas bakar kan kurai bayi Muhammad tahu kan seperti suwes bakar orang kamu dan soal yang buah itu di mana di film lawas Biblia gawin siguro betul kan dari Nuh 46. Mahona saya Daniel 2:46. Kaya Daniel belaan para propeta mana? Yang nisimpan niya katong tao nga nabuang na. Tungkol siyang sakit, tungkol siyang bisyo, tungkol siyang kalita, siyang pagkahari. Kapag mo ito suksento. Yang berkata ni Daniel yang di Bebera. Pada yang naulian yang disaysayan na dako kang tulabako sa Diyos. Ari bukan. You have to become normal of your life. And I will restore your life health. Avoid to commit sins again. Ayaw ka. So, bibiyaan sa akin yung mga binuang, yung mga vicious babayo ka pa. No yan. O, balik na po sa sikagigrihan ko. Pasalamat sa Ginoo. Nalabay ang mga tao, ibalik pa si Daniel. Mga pagkaibaw sa akin, jakan tayo, way lang ni hapa. Kung naman isang na niya, si Nabucodonosor, mihapa kung gisimpa ni Daniel. Ang object of worship, naghihimo, nagtog yun ni Daniel. Pero tanawan sa pagsulti ni Daniel. Siya ng pangampo, kita na ito nga, dili si Daniel ang object of his adoration. O Daniel, ikaw, pinilan sa Diyos. Ikaw, Daniel, binili sa Diyos. Propita ka.
gibutiyakan ka sa Diyos sa mga tinago, siya imong Diyos, kung itinubog na Diyos, dalaygon na Diyos, ako nagasimba ka niya. But the action of worship, the object was Daniel. Ang iko, kaya siya pagsimba, pagluhod, Daniel man. Ang mga isuot is Biblia, and Daniel worshipped, Nabucodonosor worship Daniel. Worship. The subject is the king, Hari. Pero ang object of his worship, si Daniel. Mo'y mabasa na ito. Naing litra po litra. O si Daniel niya pa. O si Nabucodonosor niya pa. O misimba ni Daniel. Pero kung hindi mo na po pinaka ng isuti, doon ay labaw gila niya. Himong Diyos. May matulog ng Diyos. Mao ang hari sa mga natin. Okay, sa ito pa, kung nakita mabasa man. Katong isulti sa itong professor, sakto to in the sense of the true, really definition of worship. Yan, ito itara sa Isaiah 3:21-25 AD. So, wala. Pero kung tana sa insulto, magdagit insulto, kini mo na sa krediyo nga ikumtuhan. Basahin ko sa Biblia. Dili ayaw na lang. Okay? Pero masukod sila katake na ito. Wala nga, ang pagsimba, i-defender ka na, ihatag na ito, labing na sa pagsimba, o nag-Psalm 76, 4. Walang high, highest. Taaso, taas, taas kay kaniya, o labing taas nilang tulog. Walang labing taas o nato simba sa Diyos na nagbuhat ka nato. Siya bigyan ka. Siya maghatag na itong kalinaw, kalipay, pagdaog sa itong sakit, mga problema na ito, siya. Pero karang mga bahandi sa kalibutan, mabayaran na. Dugog sa kalibutan, mabayaran na. Gahom sa kalibutan, mabayaran na. Pero ang labing nakapalawak sa tao na ito, pas ginuli sa Biblia, babae kayo. Asa mo ba sa Biblia, Brad? Jeffrey Kilisa. Nahingon ng Diyos. Ano kayo nung nagabukan ninyo, babae? Limot ako. Masama. Ito si Iwaili. Sirak mo na yan. Oh, sirak mo sa may po. Ha? Sasama? Gusto kayo hindi ko siya. Kaya nagbukin kayo hindi ko siya. Sirak mo. Sasama? Sirat 46-19. Sirat. Ha? Satu. Dulu. Apa ya? Sirat. Sirat usok. Ingon ng Diyos nga, daghan ang nangabukan ka ninyo tungod sa matahong ng babae. Subayan, ayaw pagtanaw sa matahong ng babae. Mapukurin ka. Oh. Pagtanaw ni mo, pagwapa ganyan hanggang mo. Praise the Lord, dalay ko ng Ginoo. Pero butoto ka na ka, mag-masturbation ka. Mo na ito yung, doon lagi kang babae, di ka tiil ka ito sa bubuko, ng pagkakta, ang sunod yung buhato na, kita ka siya, banyo. Masturbate ka dito. Nakulang siya, sa labi ng butal. Ay mong kalimutan, lakir ba? Bisa ang babae mag-masturbate. Sirat 23, 17. Na sa kalalaki, bugal kay init siya lamas sa biga. Kung maghihimo siya pagpuy-hapoy, pangita o pagi, siya kinatawag. Aron makampon siya sa lawas ng kalima. Masturbate siya na. Sa balita, no? Ang atong yung pumunta na Texas Biblia, na sa Mateo 4:6. Ngayon ang Ginoo, si Jesus yun, ang Diyos lamang mo yung sibaw. Wala. Di ka magalagad ang layan ng Diyos lamang. Yan sa Exodus 20, 3:4, ako, Diyos, huwag ako lamang yung sibaw. Di ka magsimbag lang. So, mga nga, very strong ang gamit sa kaatbang na to. So, we need to paralyze and to make them not credible when you quote Isaiah's
No, excuse me. Salmos 96. Alright. So that the reason also na kung ito nila nga ang mo nag-translate sa word niya simba. Yan sa ilang translation sa simba kay worship man. Sa reason out niya. What are simba na kung ano na? Yes, the venerate na. So yeah. Whereas adoration is latria. So can if we use the word simba, we are susceptible, venerable, nga kung insist sila nasakto sila kay we translate the word simba man. Yan ka nagsimba yung gamiton para santos against yun sila, sakto man sila. So ato mo pwede so maka-explain ka nga wata mo simba naraman kung dili venerate. Data mo simba with only venerate to venerate sa isa. Yeah, but that's proficiency ko. Mag-explain na. Pero doon naman tayo kung halong peace. Dahil sa kasundaw ka sa gira sa basta na-involve ang Filipino soldiers. Kaya pagkuman sa kumpat ito, ipuuli siya. Yan ang nitinigrama na your mother, your wife, and your daughter are awaiting you at the airport. Di pa rin siya. Kita niya siya tungo babae. Imong inahan, imong asawa, imong anak na babae. Dagan siya. Tuhan butang yang mati, hagapos niya. Una niya ito sa itong yang natin. Ginaw kayo pa niya. Isa niya sa apin. Pagkuman siya kasawa, o pinaga, I love you always. You are my idol. Kapalitaw. Nagbalak na. Mikis siya kasawa, mokay mo natin. Igagos po niya ng gawing bata. 5 o'clock. Bapak yang bata mo ba, sa igagos. Ikisan po niya sa atin. Pulos kisang niya nakita. Pero ang pangutana, pareha ba ang pagpati? Naging mas mga sundao. Ikis niya. So, hindi ko rehaso. Hindi mo na parehaso ng pagkakusin mo si mong asawa, yang imong ibati, pareha sa kakusin mo si mong ina, mora hindi ata. Ngayon man kaya, ganun atong kakusin na usawa na kapag mahal nga siya, o yung atong inahan, nausan na ito atong ginagawa. Pero kakusta sa atong asawa, limpationg gugma, kaya siya mo itong itagan sa atong gugma sa. Kaya sa bata, pagpangga. Pero usan na yun kapong gamit na kiss. Kung kagila sa niya sa aksyon, usan sa pulo sa loob. Pero dili parehas. Wala kag-explain niya itong more nga worship. Magsimpa. Pero taga na itong lunak, kalainan. Kaya mapunta din sa adoration, morning na fiya morning Salmos 26:4. Labing taas na magsimpa. Diya, karina ta sa kining mga santos, Doria, mga itong pagdaig o kupasin mo kanila. Diya, karina sa mga larawan, pagtahod sa mga sagrado bukan sino. Leviticus 20. Excuse me, sino? Leviticus is 23. Yun ang Diyos, reverence, may sanctuary. Gigamit sila ng English, reverence. Ang word, object is sanctuary. Masama ang sanctuary? What do you learn about sanctuary? Kapit na sagrado. Kaya yan to, muli na rin ang kulto. Muli na rin ang kulto. Yan may kirubin. Tapos suma na ay kahon. Yan ito siya ang saling sa hurot nga mana. Kung katong papan na bato, isotas ako sugo katong sumula. So na ito sa kore. And reverence et. May sanctuary, reverence na yung na. Pasan dictionary yung sa reverence. Sa dictionary yung reverence, usas mga meanings,
worship. Many meanings to honor, to respect. To honor, respect. Sa pagpunta mo, kasi nga pagpunta. Pero ang object sa atong pagsimba, simba kaya po, Diyos gani, adoration na triya. Labing na taas. Mga santos, veneration, duriya po kasi ito. Wala, explanation na nato. Pero kato mo naman imanong ni sa tubagan sa publiko, interesado sa mga tao because they are asking our proof or authority. Authority is God, source, but the authority that we use in the sangka sa biniluay, mulugat. Kamu may ginawa nila. Ang Biblia, oh, Brad Christmas. Magkama yung pagkabaran, Hebrano 12:23. Hebrano 12:23. Mga espiritu manahimik na. Sabi ko, 12:23. Ano yung 12:23? Hebrano 2:23. 12. Oh, 12:23. Kung sa mga espiritu manahimik na. Oh, 2:23. 2:23. Ito 2:23. So, kinsa mo mga espiritu na hingin na? Oh, dapat ka na sa mo. Patabang ta. Mo nang gigamit ni ko interior. Ningon ang ginoo ko musik mo ampo mo na ko direkta nga rin ako. Di ko muminaw ninyo. Damo ko sa Santos. Yan ay sampu yan ko gyapon. Hope ko rin Dios. 16, 17, 18. Doon ito kay gano'n ni Hope si Elipas, Bildad at Sapat. Pulos, bugaw pa. Dito, James, bangis kayo. Dagdaw ko na suhog kay si Hope talang sakit daan niya. Nang daan niya. Pero, naayos si Hope. Galit na. Niya ganito katao, doon na problema nga niya masulman ang tao. Wow, itong Diyos ang pagkaroon nito ng Diyos. Sangpit si Lipas, sangpit si Bildad. Tulog, siya pong sino, kadungo po sino po. Pwede po gatag yung imagay. Kaya kautang mo tao. Naman, as pagbibiyokin si Isyutso, yung nag-inom, dili ko muminos pagkampo sa daw ng tan. Dili ko muhatag sa inyong imagay. Ilipas, Bildad supa. Pero kung buot mo, dawat mo sa inyo ngayon, at doon siya'y pa po, siya'y pa lang. Diba kung ginoo ka itong natuhan ng bugol-bugolon ka sino? So nagbigan sila ni Hope, si Hope yung butan kayo, kamalan, ampo. Ginoong Diyos, dahil mo ka, ako'y mong ipilip, tabang ng tuhan na. Mahuling lagi po ngayon, tubag ng ginoo, Hope! Ang ipangayaw ng tuho katawa kung ihatag kanila, pero sulti, hindi tungkol nila. Kaya wak ko matipay silang pagkatao. Napala sa wisdom. Book of Wisdom 14:9. Nga the sinner and sin both are hated by God. Ang magkasasala o magkasala, dulutanan sa Diyos. Ma-accepted na mo sana kung nakusa ka magkasasala, mubalik sa Ginoo, mao siya. Panay kondisyon, mubalik sa Ginoo. So, mora nga, ang atong putana nga, kining na ba yung mabasa sa Biblia na muna mong tatulaan. Si Hope, may usa ka example. Ditanya, tingnan sa Ginoo, ihata kong ipangayaw ka lang naluhan. Diba ko sa kagitan ng naluhan. Yun sa kanila po, insulto, patawo sa mga tao. Kaya ituhuan nila nga ikaw, totoo lang ang Diyos, pero ako po, tumus ka. Magsulay, hindi mo nang kung nagdami kayo. Prihatag na ko nila. Ihatag na ko nila sa mga. Dili ko nila. Muna nga, prayer of the saints, magkatapang niyo kayo. Kaya parehan niya ito ilipas Bildad ng supal. Pero doon na may kondisyon, kailangan nga magpag-usap katong nagkadawa ng lahat. Renewal of our lives. And that renewal of lives do not postpone. Kaya yung inagaan, yan lang matiguan ko, karang ginagahin ni ako. No, sir! Isa ng bata. Bata kayo ba? Ginura.
Ecclesiastes 12:9. Ang tao sa kalibutan sa mga rasista ka langoy, magbuwas pupot, magbuwas panahon. Mawalan ka, higo sa labyo, higo sa tirador. Huwag kayo, mao sa lang tao, di ka may bawa unsa, ano sa katakuha. Trying mong kalagan na ani mo din mo. Ako na. You enjoy that so much, your soul. You have the intellect. You can speak out. You can do something. Because of the soul given to you, but that is not yours. Yung ginawa mo na. Ang mabiling niya na, mo na lang yung magka-ikaw. Dili yung mga ika na yung mga Say more na, what is so important in our lives, today, tomorrow, and the future, I am renewed. Kaya mo kita. Kaya ang renewed sa iyo naman yung sutihon. Pero sa mga Ezekiel 18:27. Ezekiel 18:27. Kasi kung ginawa, tulura. Hingo ka, mag-inulsol ka, o saan ka kapung na akong tuwa na ginawa na yung gusto ko ginulsol ka. Tuhuan to ka. Kasi kung pagka magkasasala, nag-inulsol, tuhuan ka. Hunong ka ginulsol. Di kayo kung hunong ka para hukuk, kasi ganun ko kayo mamaya magkasasala. Nah ka to. Kami ko kayo ginawa. Di tagalansis o di tagalimbong sa Diyos. Kumain, obey the commandments. Kaya when you have the chaotic problems of mind because of sin, kasama, kaki kayo. Pero kung suko na kita tuman sa suko, pupuli yung kalipay. Yan, tapang yun si musik kita. Dili kinailan sapi at kita. Isa na nga itong big-big, upahiyong niya, na itong mga buhat ng maayaw na tatag kalinaw niya. That is our duty number 3. Wala. Hindi patalis na lisurang yung sinuso. Kita yung naglisod-lisod sa ito kung galingon sa kinuwasan. Ganon yung kita mo biya. Nagkabiyaan mo biya siya. Yan ito, tuhoy ko rin. Natagan ka sa kinuwa ng babae nga ang katahong murag siya patra. Pero everything, everyone has beginning and end. I'll give you a patra. Pero you cannot make the time span with Cleopatra. Bisa ikaw ikagao sa panuikon na 60. Mil man ang iyong biga. Mawasan si Cleopatra. So you cannot enjoy all the time forever happiness of the place. Yung mga naman. Kita mo lalaki, doon na mayroon ko na nag-super lawas na. Gihita. Yung siya ikaw yun, dungan mo tayo pagkatao, huwag na kayo namatay. Huwag niya ikaw sa putang yung kinatao mo. Dungan na pagkatao, huwag na kayo namatay. That is it. Do not be proud that you are strong and your armor is still strong. Time that God will give you. Do not believe that is forever. What is forever is peace, happiness, everlasting life. That is forever. Muna yung kalipay mo yung katapusan. Di mo tiguan, di mo sakit. Yung forever level. Pero si Birno, may ngutang. Sige, ginawa. Dalawa lang po kayo patra. Dahil supas sa kayo. Ilan magkakaroon yung gusto no? Awan lang, sa semana. Huwag pa kayo buto sa semana. Usap mo lang ka-oras, kasagit ka na, sa minuto, kasagit ka na. Kainit yan. Huwag sama ka kainit. Tingnan na mag-jutay. Kung tingnan na mag-jutay sa kayo sa inyo. Hinabakan mo. Formal siya mga kusakyan. Bangkat na butong puting suka. Pagdi ko na ako patong suwa, paka. Susi ka pagkat magpumusmani. Tanaw na akong tao, pikirik-kirik, ito muna siyang motor. Niyang magputor, nagkamang ko, para maluwa mo niya na ako yung labasan nito. Sa luwas, nakuha ko niya motor, dapat siya nagkikirik. Gumitan ko yung motor, iwakli na ako. Kung iwakli, kung saan na nagutan ako,
promote siya sa fat. Buto mo lang mo. Pero itong bigit yung buto, agas ng tubig. Kami doon kita hospital. Pagtanaw sa doktor, nako katong pasyente, dilikit. Kailan ako doktor, ako yung na. Seso, nakong taga. Gusto na, yung doktor. 200 minuto. Ang beating siya kasi very abnormal. You will die. Tinuog na doktor. Kaya kung lagi mo namin kagato kay tingin na ito, balik. Nasa tingin yung pasok, pero ganyan mo kamatay ng gini. Buto niya kung may support siya mo. Sino nagagagod? 200 sa kasama ko, kaya 220 yung normal na. Yan tumarin yung meetings kung kasi abnormal. Very abnormal. You will go to death. Wala ka diyo, buhay lang. Ano yung kulit ko siya? Kunya apa? Tahu-tahu itu dukung. Dia tolong dukung. Saya sok dari situ ulit tadi. Ako rin do. Siapa? Dili bukan sukuan kadang high blood. Normal maka 150 itu. Yang kita boleh mensyaka menunjukkan tu lah. Aku ni berapa menunjukkan. Yang mata kita memang Tuhan tu. Tangsikan. Keselamatan. Kepada orang ayaw din mo magsalita. Dakhan na ito kayo magbiyan ng dumo, power, kabiya. Pero isutong biyan sa tao, sa kulit tao. Dubai. Dubai for states. Dubai. Orang ayaw ko rin dito. Ay sisirap ka. Iwan din. States to. Nasa sirap ka sila din. Ayaw mo tanong mo ba yung matahog guwapa? Hangad. Ayaw mo tanong. Tanong mo ka sa akin. Ya, salamat kayo dong. Oh, sige. Istoro po sa amin kadali. So, maka sa basta ikut sa Desember 12. Dili kaya dalo mama dili, namin sa naman dili mapare. Hindi dalo mama dili. Sakit. Sa ibong ibulong ikaw lusi mo ko matay na mo ba? Pero pinis ka, usta. Di kaya na ko hapit dili. Munti yung patrunan. Yan, kaya ngunit plato niya na yung mata. Doon ko, gilugit man lang niya yung mata. Kaya pakasal mo kayo sa sarit siya. Huwag mo nga. Gusto mo naman ako kung kasal. Jesus, married Jesus. Munti ko, tanhat niya. Sa lagi mo gusto man ako. Kung ba kong laki ba? Hari. Sa ganay mong mata, sige pupunta lang. Ipulugit niya yung utang yan. Ano ba yan? Naman sa wajyo na to. Sa dosis. Muto yung pag nari mamangano marga. Ikabot sa dosis sa Desember. Masakit dito siya. Ska. Wala nga. Yun yung emosyon. Bueno. Papunta na itong oras. Iyaw kalimot sa sunod Domingo. Niya ang mag-ato. Ato. Hindi mag-ato. Karang Domingo mo sa? Karang Domingo. Lunes. Sige, sige. Wala mo nilulutam sa mga tas ginawang nagkatikot niya ay kalimutan. Teksto sa Pinadaya 3, sitting at the niya sa Daniel 2, sekarang sumahagi siya sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong salamat sa mong kayo, salamat sa mong bumakan mo. Pananaginig kami tanan. Pinawag nga magkakataon kami sa dawat sa mong mga paturunan labaw sa kalibutan. Kini ang mga ngayon Ginoong sa Jesus, salamat. Santa Maria Virgen na tumangin namin.
Yan po kami mamagiging. Amen. Saya akan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Selamat sa itong Presidente, selamat dan kita, selamat di Diyos sa Espiritu. Ini po ang baik, bermanfaat. Ang